o nga ay kadidiw puwaranon mapapantag na ikakanilang sira na panaya inuwa o kundi sa aking pamanayo ito isawit pamanali makarong pamagadan takan na puro ay kaluwa na pamagadan awin Ayah makanan niya nabi na pakabagin restoran nung ko kape dia gusto kang ang kain Grabe. kaya kaliya ini mo kasaya miya dia patara pantara maliwanag daman lang sa pagdodar iupang ikaraka at tigak na manangin mag-iisay mato na ayalong niya bagay nga ayami kan sa seman dia na malang at nawa para ng pag-uwi ganda mas nalaabang sa ayanan na utaw na ihirapan di aray na sumpalag ngawana Pandang sambali iwanag saya ko kiberan ko pito lapis na lawas isa imakang gedemas dan malamiyak ang gedema ang taon lawas so masakit o panir masakit o panir laka na nauwa unto sa kay so palagawa na mala ang pamilya pagparin na rin awan sa mapapantag na inaon na wal panulagon ayamang anan niyang kaulik ko ikadus na kapag corona iron di ka perase kay so palagawa na mala ang pamilya pag-iindiyaon pag-iisip po rin na nainipalong ideya na sosiyaw ka andin isang wow na ala di ba itirikan inamaano ng wow para na ikatayin wow kay aw di maanlay papabili sapor na kulan daw ikapatapat tinigitiga ka naman na iya ayamaana niya na ikali makatindig awa pakataan ipap mo awoki na mga nonang kuliin kunay na taman ako di maipang inakiye iya ng kamatang tuwaw sa pakataan wawupang amaas ay inaayamaanan niya na ikawalong kasam Kaya kung pamando din at tigak ka naman na iya ikasiyaw kasam Pagkataniman nali na aipaandin pa At ay ikaw o kagiyang pag-ainin na solang umaopisiron Tani ka na mali, basta lalo sigaw ka Kawaw ka sa kataan dinabit Kau di buka man, tinapagkaprik ko isak Napagariyak ka ilinayang Iyak tawag iyan, sinatawanis tumako Diyak umamos tawa na apagariyak naya Tigirap pagigirap si Solo Kang sa mumumang Inang, ilang kalang Ada kemarin nakatayang sinisir tapi tidak kanian sulut panas naramuan oh au mai na ingira tanto dua na pagerinya kaenaya injinira ulo au mode apa bini makan asta apa bini kanisa Kulilang niya na iyo mataginan
Aiso kabesaran injinera ulumuddin Una besang yana kadero pala Kewadaka Sigi makapuwa upuun Sa pangkata nuti ay rekan Pangkata ading Inji ay inir na ay pangjapay Wow, panalaamati akin Agiyemiya ang anuong na mga uwaw pinisip Aya kong pamanunyan ay sa kandinig Pinagalain o siyo tiburin Ikay ato arang kaisa unan niya Akadari iya toranig Ala di dua katara usawa papamini ipaalayAg-aawan ayamaanan siya Anamuri at tao wa abasap Isa kami yaw na yang tigang ka na mangenahi Diyaw aswaw stire mana opatun Buaw oray dabentog ay dituaw anay naing Inostiata orene si edo kantora uswa papamili paalayAg-aawang damoriyata uwa basta Upunara sampiyo nating gusta kalalag na diya itadan Ipagpira digi uwedang uwadolot niya na pamili palagawan Kaya maanan niya na asusir manopay Al-Qurad Yaw naman na amay Ako wow odin sabang kanuwaw paruwaw pisnuwaw rakataya bilidambang Aaliyan tangani wow ang awulan ito'y at wow uwang At naura pamilip palagawad Ada kong pamandunin Alaani ang aliyay susin Ay manas kakinipang wow Idang kaya maananiyan Pakata nira kapay Apamiliyay malang Gawad Yan ang tamatan to sa bagay na tari Sana na ko usong paglagawad ang pamili Kadi maaniyay na Ay asong pamilya Abis na nao tamang uwaw umitor Diya iigira tatuaw Bituaw na kadena atiyan Gani iya apakata nila sima Pamiling padang wajah usok ikarili-tari Yun ang kamatan to na ayako pa magaganaban ko dararang pumasok Orada uwaw panigirin Ikay ito lang ko palagawaling pamiling Kay sa una nilidaya Kaya pananaguntay makadiri Ideton Oro ang ang pamilya basta pamilya tereka na kataya minlambud din kasasalungan yan ang tamang tantaw kinonora mula nikman din kasasalungan ang pamilya pala biwad awayat ay amuriya tawaw karagyan ang kamatandam Ipang katanaka aranya agasinjiya papalay Agay diwan ayamaanan niya na inunig kesalong ikamuri at tao ni maani pana Mapakakuro pa ka sa kadera akilin Anay po ni na maarubuwaw mapaamiliyay asang kupan Awaya maanan niya ana aw pamilya agaan Alaan po na busok iyakir Alalaan kiyan di madag
ya ye no ko na alay kasan Buhay ala sa awayang anani Natang kadang tuwatayan Sumpa mo kipamili Nabuwag na ang buwag uray Ariye Naki honor abula harapan Napabiliyalim buo na Ya otong anaya pilong kuya sige makagagina tasole muna pamili Yan ang kamatatawa isa mambuka murde na duda iri kator Nalini at tawujin Iya ay abi ay rapamili pala Guwa na sige makagagina O di maibang pamili na tusok iiyak Ahiran Istamang buka burad Ayat direk patoran Tiga ka naman na iyak At direk kanitahim So pamili awak Sige makakagagina Kano pamanay pamili Nakurot Islam Tawa o adiyay Nakatay The light. The light. Shout out Rano San Laon. Doubling si Alim, doubling. Si Ahmad, si Aksi. Alim, dah kabeling. Katatan. Katatan sige ko. Yak si Mayo, si Ambuy. Lagi the light.
na mga nung kimamintal kamadya pasira na tao na mga ginaanak kami ipaan tao suli muna pa niyayaaw nag-isip wawena minumbayan niya na bentong imanalasay na kaisiimana lalasang bago dirarang ko mas no mga pilong paginiyan mabulong kipotari na Shoutout kaka. Kaka Brumoy. Langon nila nararang ko mangkubuli naman liwanag nilalag inagustan di kiro kaya na mga sa karaya na pangkata ni Buhadiyo Si Tarapas ya. Si Tarapas sa disir. Kanyambu. Inabak ko dararang ko maso mga pilong No nga siya desong. Shoutout kumu-kumu. Wapan melan labas o kaya berkubuaray no na naman nadamay Uwan mo din ako di mayin panapapili Kagiyin diri nyo yan ang pagpagdahirang Iyak na dari lang kaulan na hingirat na tong na ayak ka di maariyam Ikadua katin yung isa kapag kurang po Kadari radya ulan na Aos te kadiye iye ay aray abang kude nararang mas nula mo maamat na iyan manganong ipariya ay nuste Lakay ka no pan bayaw. Kaya lang kaya pun. Oh bayaw. Lakay ka no pan. So ano siya? Mo na diyan ang kamatan sa pangkata ni Abedon ayat si kadi amin isa kami ang honesto Nada. Request ka. Aksi. Shout out Carburo. Suwapi. Eh, nanakapingan na. Mujak. Live ya? Pupitan no? Nitib. Pop. Kasih kunci. Pamanay pam manali. Champion. Naway pa-relaxangan, relaxan ba si Bayo? Ay no, request na magawi. Inshallah. Nay no, pagi-pudiyan sa kanulong, sa tay-tay. Wow, enak ke? Orang sulay tari. Dapat na maliwanag sa sun. Ito raw na ito kaya sa sampingan mo.
Suling ayo iya na beda iya kota parada di iyang pira. Saya meledang hidup ini. Uy, tarapas. Tarapas sa dia isi ang mga ongan iyang pagtunilan. Ay pandapat na kasulong tayo ng sabuwa. Uy, paputong tanong. Ulo mo di nga pamili makasasap. Pamili ka di sata katanya nila. Padang kestadi kumatang iya indah. Kita ararano na ako. Ay, nung lumiyati, kaya ni ko niya na din. Oh. Uy, si tarapas. Tarapas. Saya sa pantar kuya, sa pantar. Saya ingat. Ah, cuma ide dia ano. Wah. Ya pagulah. Shout out Insan. Ayun apa ako mga umapita inshallah. Shout out Commander Tarapas. Niya plus si kabugatan. Niya terang kaso. Ya, honor siyo. Kami inisip na ba na padonor? Iti na yun, naminirit. Shout out Mahdi. Shout out Insan Lebron. Anda ka? Jad Abs. Asap. Kesenitan si Mulmax. Belum biasa per. Hehehe. Tutin. Pionir. Emang libuteng. Gila. Mabuhay. Na live na. Live ano.
Kilay. Lalay taming saya sa pantalan. Malibutan. Video. Jim ko, ano wasa desong? Nakapirama po di tarapas. Malibut ang kalimra, ada light. Generatoran lan. Ah, why? Digin to. Dudo sa walairan. Mabibisi. Betul sige to. Dasya si Stone, dasya. Nakarburo siya, luto akan. Kagi kapita. Si kagawad. Gusto mga among mongga abulawan di mo raw stagi na nidala ko matay din na sabakan dinaribunan ikamat tagi mong manasabi mo mas nakaramdaman itarang
So, ito na. Dapat kaya pagdito sa ano ito na, may bisa ka na. Bisa nga. Yung apin gusto marami nagsulat niyo. Ma'am. Para talo siya ko ano. Bisa. Kung nalip mo pila, yung apin gusto marami yung manok, napisubal ka, di ba? Paano gipinyo? Kailangan na ah? Ha? Yung kaya ipinidya ka na parinig ikuan. Engineer Ate. Olomodin, ang request pa ito na yan. Oo, ah. Kung padarunong pa yan. Dito na yung hindi matatago, kung hindi na yun. Kisisipon ro. Tanod ko na yabulan tayo. Shout out. Shout out gali. Shout out kay Minsi. Minsi, shout out sa Palawan. Podium dia si Tapik na. Ya bisa niya. Abang Malabu. Kasih koncek. Eh, Twenty 25. Why? Generator, the light. Wah, wah. Wah, wah. Utol Tano Pasig. Amen. Shout out sa kay Boss Ismail.
Boss SBB.